Maraming salamat po sa patamsak, Ate Betty. Kahit dito rin po minsan nawawala din yung net. Sige po Ate Betty, salamat po sa patambay. Hello Arman Habibi, mega mega love shoutout. Bigyan kita ng jacket. I'm fine, Arman Habibi. Hi Sarah, mega mega love shoutout. Kamusta? Kahapon inayudahan kita ah. 3 siguro yung nabigay ko sa'yo. Aman Habibi, I want to go to your channel, okay? I will give you banana. You're welcome. Now I'm here now to your channel, okay? I will give you banana, wait.
Aman Habibi, you have 245 subscriber. I will give you 5 bananas, okay? Now this is 2. We have 3 more, okay? Wait. Can you check your channel? You're welcome. Wait, we have 2 more. I give you already 3 bananas. One more left. Aman Habibi, can you check your channel? Because you have already 249. I have one more. Salamat sa patambay po, Ate Betty. Yan, maglablaban muna kayo habang inaayudahan ko si Aman Habibi.
So, I'm done now. Aman Habibi, you have already 250, okay? Bananas. Say, Saira, titingnan ko ulit ha kung may ibibigay pa ako sa'yo kasi kagabi 3 lang yung nabigay ko. Baka may 2 pa. Maraming salamat po sa 3 million people in the house. Mega mega love shoutout. Pasensya na medyo pause si host. Salamat sa pa-flower, Aman Habibi. Pupunta ako sa bahay mo, Shaira, ha? Pero panoorin ko muna yung mga video mo. Kahit 3 minutes lang. Uy, meron pa. Meron kang 125. Ibibigay ko pa sa yung natira, okay? Wait lang, panoorin ko muna yung video mo, okay? Paano manuyo ng girlfriend na may toyo? Yun, pwede pa. Kanina 125, 126, ngayon 127, okay? TikTok lang pala to, Syra.
Sana pwede pa tong isa para 128. Oh, nakadikit na pala sa'yo. Itong isa, itry ko tong isa. Oh, done na rin pala. Meron pa isa. Nakasubscribe na rin pala to sa'yo. Pakitingnan yung bahay mo, Shaira, ha? Hi, James. BP, mega love shoutout. Pupunta ako sa bahay mo, BP, okay? Bibigyan kita ng bananas. Ito, 1. Ang laki na pala ng bahay mo, ah. Your house is very big now, ah. But it's okay. I will give you 5 more bananas. 1. 2. 3. You have 2 more. 4. 1 more left, James.
I give you already 5 banana chains, okay? Maraming salamat sa 3 million people in the house. You're welcome, Aman Habibi. Syukran, Aman Habibi. Yan. Thank you very much sa 4 million people in the house. Mega love shoutout po. Thank you, Aman Habibi. Thank you very much. Maraming salamat po sa 5 million people in the house.
Okay lang yun, Ate Betty. No problem. Okay, I will give you jacket. Aman Habibi, your channel. I give you already jacket Aman Habibi channel. You're welcome. Hi, mega love shout out Buding Channel TV. Mega love shout out. Kamusta ka na, Sisi? Maraming salamat sa pagpunta sa aking bahay kubo. God bless you all, guys. Buding Channel TV, susugurin ko yung bahay mo, ha. Pupunta ako. Magdadala ako ng itak. Wow, laki na ng bahay mo, pero dagdagan ko ng 5 yan, okay? Marunong ka pala magtagalog, ha? Aman Habibi? How you know to speak Tagalog? Are you a Filipino? Wait lang guys, pupunta ako kay Buding Channel. Ayudahan ko siya kahit 500,000 lang. Oh, you're real Indonesia? How you know to speak Tagalog? Okay. That's good.
Bigyan kita isa, buding. 1. Okay. Filipina, it's too good, ha? Dalawa na inday buding, ha? Dalawa. May 3 pa. Pakicheck na lang yung mo, bahay. Nakasubscribe na pala to sa'yo ang isa ko. Babalik ako ulit. Maraming salamat po sa patamsak dyan. God bless po. Ayun, meron pa. 3. 3 na inday buding, ha? May 2 pa. Nakasubscribe na rin pala ang isa ko. Buding. Ayun. 3. 3. God bless po sa 3 million people in the house. Yung ibang ninja ko pala, inday buding, nakadikit na sa'yo. Hi, sis Lady Gan. Mega mega love shout out. Malapit na sis Lady Gan, ha. Relax. Kailan ba tayo ulit kakanta? Magtatagay tayo. Yun, 4. 4, inday buding.
Yung bananas ko, 4. Kasi yung isa nakadikit na pala sa'yo. Yung isa kasi ayaw dumikit, nakadikit na talaga siya, nakarugby na. Nakarugby na siya. 4 lang yung nabigay ko sa Inday Buding. Sa susunod ulit, gagawa ako ng 20. Kanina ko lang kasi ginawa yung ninja ko. Pack Village Vlogs, hello, mega love shoutout. Osborne Lemke, mega love shoutout. I will give you a jacket, Pack Village. Yeah, you have already jacket. And Osborne Lemke, I give you also jacket. Yan, maraming salamat po sa 4 million people in the house. God bless po sa inyo. Sis Buding, sabi ni Aman, how are you daw? Ang ingay ng pusa. Maraming salamat po sa 5 million people in the house. Maraming salamat po sa pagbisita. Are you Stacy's Buding? Excuse me. Maybe Sis Buding, she slept already. Kaya pala mainit, hindi pala nakabukas yung AC ko. Jade Emord, mega love shoutout. Bigyan kita ng jacket. Yan na, may jacket ka na.
Sis Jade, baba ka ng bahay mo. Bibigyan kita ng banana. Ang ingay ng aircon ko, parang maglalanding na to ah. Excuse me. Okay, Osborne Lemke. Pupunta ako sa channel mo ha. I will give you 5 banana, okay? Hi Ramlin Mahusay, mega love shoutout. Promoting agency. I'm here. Okay, bibigyan kita jacket. Ramlin Mahusay. Ayan na po, nabigyan na kita ng jacket. You're welcome, Ramlin Mahusay. Baba ka ng bahay mo, aayudahan kita. Pupunta ako sa channel, sa bahay mo ha. Habang nag-aayuda ako guys, maglablaban muna kayo dyan. Pupunta ako sa bahay ni Sis Remeline Mahusay. Sis Remeline, meron kang 803. Bibigyan kitang 5, okay? 5 bananas. Wait lang po. Nandito po ako sa bahay ni Sis Remeline.
Yan. Ito na isa. 1 banana, Sis Remelin. Next. Remelin Mahusay. Sis Remelin, pangalawa na po ito ha. May 3 pa po. Paki-check lang yun ang bahay mo ha. Meron ka kaninang 803, okay? You're welcome, Sisi. Yan, pangatlo na to. May 2 pa. May 2 pa sis ha. Wait mo lang. Pagkatapos nito, pupunta tayo kay sis Jade, okay? 1, 2, 3. May 2 pa sis Remelin. Yan. 4. Last na lang, sis Remelin. Yan, sis Remelin. Done na po sa 5 bananas. Paki-check lang po yung bahay mo ha. Maraming salamat po sa pagpunta. Next, punta tayo ang next natin. Ramlin Mahusay, Jade, dandikit po, pasukli na lang, sabi ni sis Remelin. Punta tayo next kay Jade.
Jade Imard, main channel mo ba to? Walang ano man sis, okay lang. Ang importante nakatulong tayo, di ba? Sino ba naman di magtutulungan? Tayo din naman. Yan, maraming tinta na yung kamay ko. Ewan ko bakit ano nangyari sa ballpen ko. Saan bansa ka ba, sis Remelin? I-check mo ba yung bahay mo? Okay. Dito rin ako sa Saudi. Dito ako sa Riyadh, sa exit 5 ako. Malapit sa Kingdom School. Malayo pala. Matagal ka na dito? Ako 5 years na ako dito eh. Magpapasko na naman sis. 4 years ka na. Ako 5 years na ako. Magpapasko na naman. Osborne. Ilan mga alaga mo? Ang alaga ko, 2 lang, isang baby at saka isang 7 years old. Sa susunod ko ulit na LS, balik ka, bibigyan kita ulit ng 5, okay? Sis Remelin? Lima pala sa akin 2. Yung bunso, 4 na buwan pa lang. Pero mas mabuti na yun kasi yung ibang amo, di ba, masyadong mahigpit. Katulad ngayon, may pasok. 8 pa lang, nasa kwarto na ako kaya ako nakapag-live stream. Sa akin, mas maganda yun, hindi sila mahigpit. Sa akin, okay lang naman. Kaso, ang problema sa akin, maselan.
Maraming salamat po sa patamsak dyan. Sis Remelin, malapit ka na pala mag-graduate sa ano mo, sa bahay mo. Ano bang probinsya mo, Sis Remelin? Taga saan ka? Ay oo sis, matagal yung WH. Matagal talaga. Ang subscriber madali lang. Ako taga Bacolod ako. May asawa na yung kapatid mo. Matagal na ako hindi umuwi sa Bacolod, 1992 pa. Hindi ko nang alam umuwi doon kasi nung umalis ako sa Bacolod, siguro yung edad ko, nasa 10 years old pa lang ako. Kinuha ako ng mama ko doon sa Bacolod, 1992. Dinala ako sa Maynila. Hanggang ngayon, hindi pa ako nauwi. Totoo yun sis, hindi talaga ako nauwi. Nakalimutan ko nang papunta doon. Pero inshallah, baka pag uwi ko next year, makapunta ako doon. Oo kasi, dinala ako ng mama ko sa Maynila kasi doon ako nag-aral. Dalawa lang naman kami magkapatid. Yung bunso na sa Maynila may asawa na rin. Pero yung mama ko namatay na since 2004. Tapos yung papa ko 2008 namatay na rin. Ulila na kami. Dalawa na lang kami magkapatid, lalaki yung bunso. Yung una kong asawa sis, namatay. Magtatatlong taon na siya siguro. Oo, magtatatlong taon na yata namatay. May sakit tapos. Pero hiwalay na kami noon nung asawa kong namatay. Yung pangalawa ko, bali 8 years na kami niyan, wala kaming anak. Nandun sa Pinas, iniwan ko. Mega love shoutout po sa 2 million people in the house. Sis Remelin, pag may time ka ulit, mag-LS ako, punta ka para madagdagan yung subscriber mo, makagraduate ka na. Hindi, yung nasa Iloilo, yung asawa ko. Iloilo siya namatay. Aman. Mega love shoutout. Oo
Oo sis, baka bukas or basta wala lang pasok, makapag-live ako. Pero minsan pag may pasok, hindi. Yung pangalawa ko, Iloilo rin. Puro sila Iloilo. Yung una kong asawa namatay, Iloilo din. Yung pangalawa, Iloilo din. Puro Iloilo. Kaya ako sis nagpursige umalis kasi syempre may dalawa na akong anak. Mahirap din naman na umasa ka, 'di ba? Oo, malapit lang sa Bacolod sis, pero ang problema, hindi ko na alam kung paano magpapunta. Eh syempre, 10 years old pa ako wala doon. Excuse me. Yung WH sis, kinakain din ni Lulu. Hirap. Oo nga sis, yun daw, sakay lang daw ng barko. Baka sa awa ng Diyos sa sunod, makauwi ako doon. Yung mga pinsan ko doon, may mga asawa na rin. Maraming salamat po sa 4 million people in the house. Oo, matagal sis, kinakain din ni Lulu. Pag halimbawa na kumpleto mo yung WH mo, kinabukasan magtaka ka na lang. Wala na. Wala pa sis, hindi ko pa nakuha yung ano ko. Hindi ko pa makuha. Ngayon lang ako na siguro mga 4 weeks pa lang ako na money. 4 weeks pa lang ako na money sis. Ang hirap ng mga requirements ni Lulu. Masyadong mahigpit. Kaya nga tiis-tiis lang. Bago ka pa lang pala. September ako. May ako nag-umpisa sis. May. October ako na money. Oo sis, 5 months. Marami naman kasi mga friends tutulong. Kaya sabi ko sa'yo, pag mag-LS ako, punta ka para madagdagan yung mga mo, subscriber mo. Marami rin pinagdaanan sis bago na muna.
hindi ka pwedeng magkamali sa mga requirements ni lolo. Matagal pa rin sis makuha yung $100. Matagal. Bago makuha ang pin, kailangan naka 100 ka na. Antayin ko na nga lang yung message ni Whitey. Baka nitong November sis darating na rin yung pin ko, inshallah. Papuntahin mo yung pinsan mo sis. Nanamuni na pala sila. Matagal dumating yung pin sa dami na nag-a-apply. Yan tagal pala sis, Akala ko matagal talaga sis yung WH. Pero sis, kung gusto mo sis, talaga, mamadalian yung yung WH mo, PM mo lang ako, PM is the key, okay? Pero sa totoo lang sis, yan yung ginawa ko. Kaya, yung nakuha ko kaagad yung WH ko. PM mo lang ako sis kung gusto mo. I-type mo lang yung FB ko, H Gamatan. Legit yan sis ha, wala yan lagas. Okay, add kita mamaya, Rem Amulo. Add kita mamaya. Basta kung gusto mo madali sis, i-PM mo lang ako. Walang lagas yan.
H Gamatan sis ha, yung FB ko. Maraming salamat po sa 3 million people in the house. God bless you all guys. Pagkatapos ng ko sis, matutulog na ako. 2 oras lang naman kasi yung live stream ko. Matutulog siguro ako 10:30. Matatapos na yung LS ko. Huwag mo rin kalimutan sis, i-subscribe si host, okay? Okay sis, maraming salamat sa pagpunta. Sige, tulog ka na. Good night. God bless. Balik ka lang ulit ha, para madagdagan yung bananas mo. Anong bahay sis? Yung mo, yung channel mo. Yan yung magtawag ako bahay. Balik ka lang para madagdagan yung bahay mo. Sa sunod ko na live, okay? Dagdagan natin yan.
Thank you so much. 3 million people in the house. Mega mega love shout out. Good night, sis. Walang ano man, sis. Amen. Mega mega love shout out. Maraming salamat po sa 5 million people in the house. Aman channel, download sa Educate si sis, Remelin. Okay sis, maraming salamat. "35 minutes sis, mag-e-end na rin ako. 2 oras lang ako. Maraming salamat sa patambay. Sis Remelin, danada sa'yo si Aman. Pasukli na lang sis.
Sis Aman, sabi ni Sister Remelin, OTW Aman. Naku, lumabas na yung kinain ng bullpen ko. Kaya pala nagpunta na lahat ng tinta sa kamay ko. Giatay. Three million people in the house. Thank you so much po sa pagbisita.
Manang needs, done na po ako, tamsak done. Sa short video.
Hi, Aman. Maraming salamat po sa 2 million people in the house. Mega mega love shoutout. Maraming salamat sa pagbisita, sa pasilip.
You're welcome, Amen. My pleasure. Hi, George Trouble. Mega mega love shoutout. You have already moderator, okay? Thank you for coming, George Trouble.
Mega mega love shoutout po sa 4 million peoples in the house. Maraming salamat po sa pagsilip. Thank you for the flowers, Amen. I will give you also heart. 5 million people in the house. Maraming maraming salamat po. Paos na si host. 6 million, maraming salamat po sa pagpasilip.
So guys, mag-e-end na po ako. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa pagpunta sa aking LS. God bless you all guys. Sis Eman, please come back again, okay? And I will give you more banana. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless you all guys. I love you. Thank you. Sis Aman, thank you so much sa lahat po ng pumunta sa aking LS. God bless po. Bye.